ibalik na yung gikuha sa mua. Aron na ka mahago. Yaks, ako pa ni mo musurindir na ka. Kawa na kay katakuan. Kalibutan na ka na mo. Kura ko ninyo. Taman sa inyong ginawa. Kay dili ko padakop sa inyo ang abuhi. Kay ako si Juyaks. Pag-amping mo, hindi basta-basta ang atong kalaban. Si Botong Tony, boss. Juyaks, ayaw hurtang among pasensya. Kung gusto pa kang mabuhi, surrender na lang. Basta si Juyaks ang trabaho. Limpyo! Kailan mo kung kinsa si Juyaks?